kasama ko, asa na si Doc? Ayan. Na-traffic si Doc. Hindi kasi joke na siya. Ayan. Si Doc Allan. Dionisio, ayan. Si Doc Allan. Doc Allan. Sige, dito na po kayo. Hahatid ko na siya. Hindi na tayo, Doc. Thank you. Kasi ang pag-uusapan natin this morning with Doc Allan, yung mga animal bites and stings na kapag nakagat ka, talagang nakakamatay siya, di ba? So, Doc Allan, ano ba yung mga animals and insects na kapag kinagat ka, posibleng mamatay or deadly yung effect niya? Well, actually, yung isa dun sa mga pinaka-common nga, yung aso, di ba? Yung Yes. pinaka-famous, no? Pero actually, any wild animal, di ba? Makagat ka ng daga, halimbawa. Pwede rin. All of these things, pwedeng panggalingan ng rabies. No? What At pagka rabies, kinakailangan talagang dapat ipagamot mo yan. At pagkatapos, dapat meron kang vaccine for rabies. Okay. What about yung sa mga insects, mga bees, di ba? Scorpions, pwede rin, di ba? That's right. In fact, nagkaroon kami ng pasyente dati, mga hornets yata ang tumira sa kanya, namatay. Yes. No? So it depends on the, parang gamot din yan, di ba? Pagka na-overdose ka, mamamatay ka. So dito, pagka maraming kumagat sa'yo, maraming mag-sting sa'yo, then pwede kang mamatay. Snakes and jellyfish, nakakamatay din ba yun? Depende. Snakes, kwan yan, ha? Depende sa snake. Depende sa snake. Oo. Kasi maraming snakes that are not venomous. Yes. Pero meron din tayong mga snakes na venomous. So, paano natin madedetermine kapag ang isang ahas ay venomous? Suggestion, umiwas ka na lang. Hindi, kasi may sinasabi sila kapag triangular head daw, yun daw yung poisonous. Tama ba ako doon? Hindi totoo. Oo. Kasi actually, there are two kinds of snakes. Merong snake na ang tawag natin doon, yung mga elapids. Kasama dyan yung mga cobra. Diba? Yes. Meron tayong mga cobra dito Rattlesnakes. sa Philippines. Tapos, wala tayong rattlesnake dito sa Pilipinas. Then we have yung tinatawag na crotalids. Yan ang triangular, yung head. No? Kaya triangular kasi doon yung poison glands niya. Kaya mukhang triangle siya. And we have both dito sa Philippines. Yes. At pero ang pinaka-famous natin, syempre, yung cobra. Yes, oo. But when it comes to parang first aid po, no? Pag ikaw ay home remedies, pag ikaw ay nakagat ng kung ano mang animals, ano po ba yung mga magandang gawin? For Basic. snakes, ha? For snakes muna Number tayo. one, wag mo nang i-incise with a blade. So mali yun. Wag mo nang sipsipin. Huwag na rin Bawal. sipsipin. Oo, parang nakakasama lang yan. No? Huwag lagyan ng So, bawang. No? what you do actually is parang sprain. Halimbawa, dito ka na nakagat. Lalagyan You mo get an ng elastic tali. bandage, tapos you bandage it all the way up. No? Para Yung poison makontain mo lang. para ma-contain mo lang Okay. doon. No? And then after that, lagyan mo ng splint para hindi gumagalaw. The more movement the patient has, mas aakit yung poison. Kasi normally pag nakagat ka ng ahas, di ba, of course may pain yun, tapos may swelling yun. Sabi nila, do not put ice din daw. So bakit ganon? I don't, Kasi, do I not think put ice, tapos ice will neither help nor hinder. With the Lagyan mo pain ng lang. elastic bandage. yun How lang. For about sure. po sa mga yung mga jellyfish? Di ba sabi nila, pasintabi na sa mga kumakain, yung mga iihian mo, ganyan, or Suka. Ano Yes, po ba that's talaga correct, ang ha? dapat? Suka o uric Suka. acid? Ano po ba Anything dapat? acidic, calamansi, Suka talaga dapat. No? Ang interesting kasi doon, yung mga jellyfish natin, minsan pagka mababasa mo yan doon sa mga libro, iba yung Southeast Asian jellyfish kaysa doon sa North American jellyfish. Sa North American jellyfish, Mas poisonous yung hindi, kanila. ang ilalagay mo is baking soda. Oo. Paano mo naman malalaman Dito doon? which is basic, no? Dito sa atin, dapat acidic. Ano bang difference yung sa sting nila nung dito sa South kaysa dun sa North? Well, kwan siya, mas na-inactivate ng acid yung venoms ng jellyfish natin. Doon naman baligtad, no? At saka yung mga venoms naman ng mga jellyfish, it varies naman from place to place. Doc, when it comes to bees and other insects naman, nagkakaroon ba ng anaphylactic shock yung ibang tao pag na-sting sila? Yes, in fact, dapat mabigyan ng antihistamine yung mga na-sting. Right away. Pero yung isa pa dito is, dyan gagamit ka ng ice. Yeah, Pagka doon. merong bee sting, halimbawa, So, or dapat hornet agad-agad. sting, pwede mo lagyan ng ice for the pain. But it doesn't do anything para doon sa Just for the sa pain. venom. Yes. Just for the pain. No? But then again, it is important pa rin po na pumunta ka agad sa ospital pag may mga kasi ganong yung stinger kamera. nandun pa, kinakailangan Mabunot. tanggalin mo eh. Ito yung nahigad.
Yes, pag nasa garden, di ba? Siya, higad. Ano unang remedy doon, sir? Pagka ganun po. Well, yan, antihistamine din. And then kinakailangan matanggal yung mga hairs. So gagamit ka Ay, yung ng hair po scotch ba tape. talaga nagpapakati doon, sir? Gagamit ka ng scotch tape pantanggal sa kanya. Bakit po ang bilis nun? Yung bawa, ito lang yung side mo na nalalagyan ng higa, tapos in a matter of few Allergy seconds, na, lahat no? na yan nangangatin na. Well, kasi yan ang reaction natin sa katawan against foreign bodies. Any foreign chemical na papasok, ang katawan natin will immediately react to it to get rid of it, but sometimes nag-overreact ng katawan natin. Dok, dun ba sa higad, since you told us na yung buhok ang nagpapakate, kapag kumari ba nadampian ka, wag mo nang kamutin kasi baka tama ba? Kumalat, oo. Kakalat yung buhok sa other parts of your body. Oh, not necessarily naman. Well, paano ba to? Mapuputol siya. No? So, ideally, what you want to do is to get something sticky para matanggal siya. To contain it lang din doon. Post-it, scotch tape, Yeah. yung klase, di ba? Ganyan pala siya. Matanggal. But usually, ginagano mo na kaagad, di ba? Opo. E di pagka ginano mo na kaagad, antihistamine na lang. Ayan, gusto ko na Bibigyan itanong kay Doc yung mga signs and symptoms pag nakagat tayo ng mga animals or insects, to, pati yung mga complications niya. Like, simulan natin sa mga dogs. Like, do they vomit? Nagva-vomit ba yan yung mga nakagat ng aso? Ganyan. Anong Well, ang nangyayari sa problema kanila? kasi, hindi naman lahat ng nakagat ng aso. In fact, the majority na nakagat ng aso, sugat lang siya. Sugat lang. Oo. Yeah. So, kinakailangan ng antibiotic, Hindi naman anti-tetanus, di ba? Pero you have to observe the dog, no? Yes. In places where available ang vaccine at alam mong hindi na-vaccinate yung dog, magpabakuna ka na. In places na walang bakuna, obserbahan mo yung aso na yan for 21 days. Okay. So, ikukulong mo siya, tapos pag may nangyari sa aso, yan. Both, di ba? Dapat obserba mo yung tao at yung aso. Ayan. Pero kung may vaccine na. Mas maganda. Doon nung bata po kami, pag nakakagat kami ng aso, meron po kong sungay. Nilalagay doon sa sugat. Sabi daw, sumisip-sip daw po yun. Totoo po ba yun? Ayun. Sungay. Sungay yun. Sungay. Sungay galing saan? Sungay ng hayop. Kahit ano Kalabaw. kahit saan? Ang alam ko, bawang Nilalagay. Tsaka bawang. Totoo ba yun, yun? sir? Yung bawang? Totoo ba yun? Wala akong nababasa na nakakatulong siya. Marami akong naririnig. Yeah. Parang Katulad first aid nun. nila. What about yung bee stings tsaka yung sa ibang insects naman pag nag-sting sila? So, anong epekto naman yun? May swelling ba yun sa skin? Ganon? Magkakaroon ng swelling muna. And then, depende. Kung halimbawa, mag-react talaga yung katawan mo, di magkakaroon ka ng allergic reaction, pwede kang magkaroon ng hika. Pagka masyadong marami yung bee sting, pwedeng atakihin sa puso. Yung Basta gusto pagka ko, more than 500 bites, nako, yan ang... 500 bites. Nangyayari ba May yun? tao bang lapitin talaga nito? Nung mga, ano na to, bees? Wala ko pa, stings? pero yung mga taong lapitin ng Ano? lamok. Oo. Pero Parang sa there's a mga certain bees, chemical that you exude, no? Kaya yan ang mga gusto mong imbitahin sa party para lahat ng lamok mapupunta sa kanya. Tapos, Gusto ko lang tanongin si Doc, have you heard yung bullet ant? Wala naman yata sa Philippines. yes. Yun yung pinakamataas sa pain index dahil sa sobrang sakit niyang mga gat. Kaya siya I've heard tinawag of a na bullet ant yet, bullet no? ant. Wala pa. We have not encountered. wala pa sa Philippines. Pero sabi kasi na, para siyang bullet, para kang binarel pag kinagat Mas matindi pa sa antik. Oo, para kang binarel. 100 times. Yun nga yung gusto kong tanongin, if it's really deadly, kung gano'n siya kasakit. But since wala pa naman yatang case sa Not Philippines. encountered. Scorpions, yun. From time to time, we encounter scorpions. No? Pero wala pa kami pasyenteng namamatay Deadly din ang because of scorpion. scorpions. Ah, Pero wala pa. well, hindi ko pasyente. Ano? Naging pasyente ng isang mentor namin doon sa Poison Center. Talagang namaga pagkatapos yung nabulok yung in-amputate balat. niyo, Doc? Hindi naman na-amputate. So, basta maga tapos nabubulok yung balat. So, syempre, kinakailangan tanggalin. So, Yung spider po na malalaki, sir, Oo, meron po bang lason spiders. din po ba yun? Ayoko na. Lahat ng spider may lason. Ganun. Pero yung mga talagang dangerous na spiders na nasa in other countries, wala pa kami na-encounter. No? Pero I'm not an expert. Dapat siguro yung makausap natin doon, yung isang expert talaga sa mga spider. When it comes to snakes, may anti-venom na ba tayo dito? For sa Philippines? For kwan, meron tayong anti-venom for cobra. For cobra. Cobra. Pero wala. others, wala. Kasi yun yung pinaka-common dito sa atin. Well, yan ang ang problema kasi, yung statistics ng Philippines, no, we're still in the process of fixing it. Kaya hindi natin masabi na every year, X number of people get bitten by this kind of snake, di ba? Ang masasabi ko lang is sa amin, doon sa PGH, ang pinakamadalas na snake bite namin would be
cobra. Eh, Doc, Lalo na ano- doon sa may Alabang area, Alabang? sa down south. Kasi puro mga Meron grass ba yung tayong area ano, Dati, meron ba oo. tayong Doc, yung mga pinapahid-pahid sa katawan para makaiwas sa kagat-kagat ng mga kung ano-ano mang insekto. Alam ko pag lamok yung citronella nga, di ba, pang anti-dengue. Pero for others, kung ang kaaway mo will ay it mga work also? honeybees, yung mga wasp, ang pinakamagandang repellent doon, umiiwas ka na lang pagka nakita talaga. mo sila. Doc, may tatanong. Don't try to Go, harvest ikaw yung na. honey nila. Oh, ayun nga yun po. Ay, di sige, go ahead, Thalia. Pinatatakutan ko kasi yung mga flying ipis, di ba? Yung mga ipis, ganyan. Eh, minsan pagka magigising ka na lang, minsan may kagat sa mata, ganyan, tapos Hindi mamamaga. naman Ano po ba dapat gawin dun? Yan, well, ganun din, antihistamine din. Antihistamine din. Doc, Oo. recently ba narinig niyo yung incident about sa Palawan? Yung nakatapak siya ng isang stonefish, no? Ay, oo. Yes, so anong nangyari doon? Anong naging case nun? I'm not familiar with the case. Oo, I'm familiar kasi with the parang stonefish. nakatapak daw siya. So deadly ba talaga yung isang stonefish? Yan ang, kung iniisip mong bullet ant, masakit. Yung stonefish, talagang Talagang masakit. masakit. Sobrang sakit, Doc. Yeah, Pero yeah. yung Deadly cause talaga. niya talagang hindi na siya makahinga yung tao. Ganun Pwede. ba talaga yung atake nun? Pwede, oh. In Yung fact, nervous system mo talaga yung ina-attack niya? it's possible for that to happen. Pero, The Doc, stonefish, ang nice thing, yung stonefish, yung lionfish, lahat ng mga spines, Yeah. ang gagawin mo raw doon is yung Yan. kukuha ka ng tubig na mainit and then ilulublub mo yung affected na Area? For doon. how Kung long, paa, Doc? until the pain goes away. Okay, so kasi, yung mga venom niya ng stonefish, halimbawa, tawag namin ng heat labile. In other words, pagka na-expose sa init, madidisintegrate siya. Okay. May inactivate siya. So what you do is, syempre, pagka masyado mainit, mahirap, no? So you actually have to put both feet inside. Okay. Oh, Para mamatay yung bacteria and doon. then Poison. gradually you increase the heat of the Okay. water until your Hanggang normal, tolerable. kung anong kaya ng normal foot mo. Oo. Pero hanggang saan mo siya dapat ibabad? Basta nakababad Basta na yung nakababad area. yung area na yun. Okay. Hanggang Yun. kaya mo. Oo. There's an interesting snake. Hindi natin nababanggit, which is the sea snake. Sea snake. No? Marami tayong sea snake So yun, dito. nakakamatay din yun. Oh, sea kasi snake. mapaparalyze ka. In fact, and this is the interesting thing, we have a sea snake in what should be a freshwater lake. No, sea snake, marine, so Yes, ibig sabihin, yes. tubig alat siya. No? And it's only one of 2 places in the entire world that has a sea snake in a freshwater lake. And it can be found in Taal Lake. Eh, paano, Dok, kapag kunwari diver ka, tapos nakagat ka ng sea snake, anong dapat mong gawin Yung doon? divers doon, actually, yung at risk doon were not the divers, yung mga fishermen. Oh, so sila paano pag madalas? nakagat sila, anong dapat gawin nila? Well, immediately, hospital, kasi hindi ka hihinga eh. So you have to be ventilated. But maganda yung kanilang ginawa doon. Kasi, again, the best offense is a good defense. So, the simple thing was to let the fishermen wear boots. Para hindi sila Kasi yung nakakagat. fangs ng sea snake, maliit. Tsaka Hindi- usually hindi yung mga aabot. sea snake, back-fanged sila. Di ba alam natin yung mga pangil ng mga snake sa harap? Yes. Di ba? Sila sa Dito, likod. nasa likod. No, for some reason, ewan ko kung bakit. Ano? Yes. But, and because maliit lang siya, nung nag-boots yung mga fishermen, nawala yung mga sea snake and denominations doon sa taalig. That's simple. Ayan, Doc, pag may mga gustong humingi ng tulong nyo, saan po ba kayo pwedeng makontak? Yung poison center kasi ng Philippine General Hospital can be reached by landline, no? 524-1078. And 24 hours yun. No? Tapos, you can call up and yung aming toxicology rotator on duty will answer. And then, meron kaming nagji-duty doon ng mga consultants also. So, sasagutin ka muna ng aming resident rotator, natatawag sa amin, then they'll call you back and give you further advice. Ayan. Maraming salamat po kay Doc Allan Dionisio, isang toxicologist. Yes, Ayan. toxicology. Thank you, Doc Allan. Okay, thank you.